guys! Welcome back to this channel. Sorry it's so noisy. So today we're going to make a foldable table or DIY. Another session for DIY, mom! Ano siya, guys? So... So next guys, kanina finish na ako na tawad ng duha. So kani siya will go here. So inani ni siya guys. May nani siya ma-fold down. So screw pa rin ako siya, nani siya screw handle og dito. Laban no, laban. Dapat nakakwarta ko ani guys ha. Daghang views guys inyo i-share jud ninyo kay nani na kay ko. Nakasweldo na kay ko sa YouTube. May akong gipalit sa mga windows. Nita pa ko buy sliding door guys. Nani kay ko guys 20,000 asa ta ani. Kapoy ha guys, special. Mao na ni siya. Is our countertop. Ito siya guys. Hindi pa naman tapos yung ano namin, ginagawang kitchen. So ito yung magiging parang table namin. So 1, 2 babies dito. So 4 kami. So it's still not yet done. Marami pang dapat gawin dito. So hindi pa sturdy naman siya, but I'm planning to place sa leg dito. Pero so far, ano na siya? Sturdy na siya, guys. So, pwede siyang gawing, dito mag-prepare. Tapos magluluto. Dito rin ang kainan. Lalagyan ko pa to ng varnish para maging maganda. So, pagkatapos na, yun na.